Grabe kalaki ng baka na yan. Op! Ah! Oh, baka. Yan po mga kaibigan, yung baka nilaglag. Galing po sa lansa. Kawawa yung baka. Saan punta yan? Yan. Hilain nila. Yan. Ang po mga kaibigan, yung baka ay galing po doon sa lansa. Yan po ay naglalakad na siya. Nilaglag nila kaibigan. Ako naliligo yung baka. Sige. Ila. No. No. Ayaw mo pa ila. Yun na. Ya. Doon siya galing sa lansa mga kaibigan. Yun na oh. Wala eh. Yun lang pala eh. Yun. No. Yan po mga kaibigan, ibaba po yung baka na yan. So, wag mo akong ibaba. No. Mga kaibigan, laki ng baka. Ibaba nila. Ako. No. Tras tayo. Para matamaan tayo. No. Sabing babaan ng baka. Sige. Grabe kabigat mga kaibigan kasi malaki No. yung baka. Tampo. Grabe kalaki ng baka na yan. No. Baka. Yun. Yun oh. Yun baka. Galing siya doon oh. No. Yan. Hindi ka makakyat dyan. Pader yan eh. Op. Yan. Ito na siya mga kaibigan. No. Ate ah. Op. Dulas. Galing ah. Galing. Yan na. Gusto ba? Kalaki ng baka. Laglag.
Okay. Yun siya galing mga kaibigan sa lansa na yun. Thank you. Yun. Basta. Pasok. Kaya tayo sa bye. Shout out dyan sa inyo mga taga-Bangka. Guys. Mga taga-Mangis na guys. Shout out. Anong masabi nyo sa baka na binaba? Napakagaling ng diskarte nila guys. Okay, okay. Talagang Okay, okay. Hindi nasaktan yung baka? Yung pangalawa, yung Hindi sila nasaktan pero may naramdaman lang. Aroy, bumaliktad yung ano eh. Bumaliktad yung bata. malapit na lubog. Malapit na lumos. Buko-buko. Nagpirat-pirat pa nga. Pero magaling guys. Boss, anong masabi mo, boss? Okay yun. Okay, okay yun. Muntik lang may laglag. Muntik na. Walang ano. Ikaw, Useng. Ano sabi mo? Wala kang masabi? Masasabi ko lang kaya ang mag-smile.